Sabi ko buksit, mayroon namang dumating na ayuda. Lagi lang tayo may ayuda. Salamat na marami kay Boss Arnold. Arlon, patil ka. Salamat po sa iyo da. Naghatid naman ng ayuda dito sa Naghatid naman dito ng ayuda. Sabi ko, Arlon. Yan ang pangapunan namin yan. Pagkatapos namin mag-inom, wala, ubos na yung alak. Bibirayan naman na itong pagkain buksit. Hindi talaga walang pusa dito. Sa mundo, may pusa talaga. Buksit, dito sa bus, sa Agua. Dito sa Estribo. Miko Buksit, ginagawa namin ito magtagay. Kasi nga, tawag ito. Luto tayo, wala tayong biyahe. Kaya pag may biyahe tayo, huwag tayo mag-inom. Bukas pa kami ng hapon bibiyahe. Ngayon, January 17. Bukas, January 18 na. Kaya, nagtagay-tagay muna kami ni Miko. Yung dala-dala naming alak na binigay nung bagong taon, yung December 31. Hindi namin ininom kasi may biyahe kami nung January 1. Ngayon, luto kami. January 17. Bukas pa kami bibiyahe ng hapon, January 18. Ito, dito kami sa loob ng bus sa Estribo. Dito na rin kami matulog yan. Si Miko na handa na ang tulugan niya, Buksiteng. Ako walang banig, walang kumot, Buksiteng. Kawawa naman tayo. Ayan, pakas na, Buksit. Salamat sa iyo na, Miko, Buksiteng. Pakas na, Buksit. Wala lang kanin-kanin. Ito na lang. Kaya maraming salamat ni Miko. Kaya ito si Miko, kada na lang dating namin dito, mayroon siya. Kaya lang hindi kami nakapagbigay ng pasalubong man lang. Ayan, Miko, pag susunod pagbalik namin, bibili na kami ng pasalubong. Puksita tayo. Ayan, may tira pa kaming pruta, andoks, pruta namin, andoks. Andoks, hindi ba andoks? Ano yung Miko? Saan mo binili yan? Basta manok na litso dyan. Uy, ang pusa, umakyat na. Uy, mas ka dyan. May aso naman, dumating, dito kami sa Gua, Partido. Dito sa parkingan sa bus, sa mga damuhan. Kaming ilog. May bagyo dito kanina. Kulit na ng mga pusa. Shaming. Kahit saan lugar talaga may pusa. Ito lang hapon ang namin mag-visit. Alas 10 na pala, Miko. Mag-alas 10 na pala, 5 to 10 na. Puksit na tayong, bira, Puksit, bira. Hamburger. Puksit na tayong. Bing. Kaya sa McDo. Ayan. Pagkakit pag-iti.